lawas o palag. Kasi pagkain ng mga amigo. Abel? Abel? Let me ako kay Bel. Si Abel, okay, your group is called Flow Extreme. Yes, nga nung Flow Extreme na. Actually, and sa mga good, actually, kaog actually. Mga brothers sila sa una niya. Asa eh, si And from where are you? Majo? Panlaw. From the Tagay tao? Ay, karon. Before, sa to? Oo po, nagkida. Sabay ako sa So, mga what's mula. the mission talent all about? Ganun Flow Extreme. Fire dance niya. Fire dance with Saulog acrobat. So, anong dahil mo so to kill, no? So, bato wa o kinilaw. Ganun ka makawag sinagbat na wag kinilaw? Abel, tumaga ko, Abel! Ganun ka makawag so to kill? Kaya mamalinagan sa panglaw, no? Malinaglabi kang lawas. Ano, ato ba ko, ang ibabaw parang si Batman. Ang ubos, walang si Superman. Ang tunga, si Wonder Woman. Imagine ang tuhan. Diba? Pero, what's the problema na doon? Ginawa. Kita, kaya Abel, pila naman mo ka-years, Ani? In forming this group, pila naman mo ka-years, Ani? Hindi pa rin ako. Ako ba, nag 6 years niya, ang pinaka-bago is 3 to 4 years. Ikaw, pila na makakatuwing ka sumpa-sumpa? 3 to 4 years. Pero kung ako yung mong sumpa ako, okay na ka. Oo, at this bago na rin. Inferno, wala itong nabasa na. Ay, ina mo kami. Yan ito magkagan, meron mo. Diba? Nabastada na tayo, walang problema. Okay, wala o grabe na ba kayo na this is very extreme. That is why their group is called Flow Extreme. So ladies and gentlemen, second to the last, Saulog Got Talent competitor number 9. Get it up, ladies and gentlemen, for Flow Extreme. Palakpakan! Alam mo, cute na. Nalinsikan na. Iba mo ito, fire dance. Iba ko fire dance. Sunod na sila. Basi masunog, no? Kaya ba mong kukuha ng fire? Di ba? Basi masunog to. Dili. Control na. Nalinsikan na pa. Pulipon din. For one more time, Flow Extreme, ladies and gentlemen. Nice one. Daog ba? Wow. Gimana nila eh? Wow. Sting.
Yo, yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If Sabot. Wow. Napasok ko sa kalamis, kainit sa kain. Amen. Iwan ko di pasiwan ha. Bantay ng chilka. Thank you so much. Salamat. That was of course our second to last competitor for tonight. Ito ang Saulog, a Got Talent, contestant number 9, and that was close. Grabe ang talent sa Panglaw. So once and for all, Panglaw before we are going to na. hand over